Praise God, thank you sister. Yaman po na ini po Diyos, hindi kinaadal yung aming tanda nito eh. Kapsat kawatek man nga magipagpagpag tayo ba niya. Hallelujah. Kaya na po Diyos, agyaman kami unay, iniimbag mo kay ayos, itibiyag ni. At tuya po Diyos nga kanayon nga si tatalod kami kin ka. Nakadimendar kami kin ka nga po si ka na nga kanayon, hindi mo na dali di panunod mo, iti aming naramitan mi, kini aming asawan mi. Agyaman kami apo, kung tuloy nga presensya, kini kinadama, kanayon kat saan ka bisita ka na kami apo, Diyos mo di katadaga, iti unag mi, si ka apo, di mangiturturong, iti biyag mi, pinalubusan mi apo, Diyos nga si ka iti mangibray, iti manubila, iti biyag mi. Katagpanuray kami aman kanayon kin ka, kasi tinay pi man yan nga agsapa apo, agyaman na apo, ilintid mo mabundaway, nga mabalinan mi, nga kakabsat, nga may isang agyaman, agdayaw kin ka, mangbigbig, apo Diyos, iti amin na kiniimbag, nga dakada kami, apo Diyos, kin nagapuda amin kin ka, agyaman kami na itingarag-o, dahil tinatalna, apo, nga ipapain mo kada kami, kasi bubukal na talna, apo, nga nagapukin ka, nga mga aywan, iti panunot mi, iti puso mi, apo Diyos, agyaman kami, apo, manipod ka nagiti sasong, manangagan mi, naadal mi, apo, naadaan kami, tinanama, kat mabalinan mi, kat talinarad nga, ginanakin ka, ag-relax kin ka, apo Diyos, tas ikaw, apo, tinangisabot amin na nila sa kulan mi nga maipag-ibigyan. Apo Diyos, itinay tinugundaway, apo, at tuyan na itinagpapatag nga nanak mo, hindi sa muanak, apo, iti panangaramat mo kanyang, apo Diyos, agyaman na, apo, itinay tingaldaw, itinay tinugundaway, apo Diyos, di panangaramat mo manan kanyang, apo, kasi di panakabalin nga nagapuking ka, apo, awan kanyang, ludigot amin kin ka. Itid ko amin kin ka, ini amin nga pamalayo, kinatalutan sila ng apo Diyos, di kumit kita amin, ititulong in Jesus' name. Tunggal may isa ko na naman in amen. Praise God, palakpakan tayo man apo Diyos. Hallelujah. Ang rin yung mga tugaw. Glory be to God. Thank you, kakapsat, itigaan tayo amin dito eh. Kaya mo na ni hayat mo yung kamil ni apo Diyos. Hindi gusto ni tunggal may isa. So ituloy na yung kakapsat nga agtalin na agin na na. Ini apo Diyos. Praise God. Aramidan tayo nagiti amin na pagayatan ni apo Diyos. Agin ina na kanya na. Nakarelax kanya na. Babaan hindi pa nagtalin tayo. Nga pa nagtalin kanya na. So itinay tigurot nga kasama. Nakapsat. Hindi pa ginadalan tayo. Mabirungan tayo. Iti na. Inaapo tayo nga Jesus. Iti may sa mawagas no pasano tayo mailaw-lawag. Iti ina na. Iti pudno ay na kakapsat kat at dalangan kinapo tayo nga Jesus. Dahil ilang iti dalan nga intag iti Diyos nga pakaisalakanan tayo amin nga tattao iti intiro nga lubog. Iti Diyos in regalo na iti anak na. Kat kunan na di Acts chapter 4 verse 12, awanan iti sa bali nga nagan. Awanan iti sa bali nga pakaisalakanan no saan lang nga kiniapo Jesus. For there is none other name given among men whereby we must be saved. By the name of our Lord Jesus Christ. Ginaramid na iti cross kakapsat. Dahil tayo iti way, dahil tayo iti dalan, ngayon tayo iti Diyos, nga dapat nga pagtalinaedan tayo, iti pamati, pagtalinaedan tayo, iti panunot tayo, nga aginana tayo lang, iti dahil kamasan tayo, nga paripariga, nga mga ramid, iti bukod tayo, nga kabalan, tapos magunpod tayo, dahil iti kayat tayo, kinapo Diyos, taniya po Jesus, kat inaramid na. Inaramid na aminan, kat aramidan tayo lang, agtalinaed tayo, General Pastor ni naramid niya po Jesus, babaan iti panagtalad, yan panagdependar tayo ijay. Kas kuna ni Apostol Pablo, mabalin ko tatani na aramidan amin, dagiti pagayatan niya po Diyos itibiyag ko, apay, at dakan niya po ni Kristo, nga iso lang tinang ipapumpag, iti intiro mapaglintagan, kat nagbalin ako nga nalintag, isang wanan niya po iso lang timidjeto, nang ibabalat ka na tayo, iti Diyos, kakapsat, awan iti mabalin nga tao, nagbalin nga mangibabad ka na tayo, inismo na Diyos naglasa at numadaan iti dara nga isut agbalin nga magikampya ka na tayo kinkwa na matlalan babakan kini Jesus Christ. Kat iti kayat iti Diyos agtalinanod tayo nga agina na kanya na kat mabiruan tayo lang iti na iti Diyos babakan kinapo tayo nga Jesus. So itagta kakapsat tatta nga new po bina. Iti paglindagan tayo tatta nga babaan iti parabor. Pabirungan tayo lang iti na kinapo tayo nga Jesus. Kami sa bali iti paglindagan, nakataw tayo. Iti paglindagan iti daan ng tulad kay paglindagan. Iti marunga tulad. So nag-change iti order, itagta kakapsat iti lang way nga mabirungan tayo iti na natin panakay sa lakal.
Babahan lang ang ginamot na yung mga Jesus. Kaya awanan, hindi sabay. Ngayon kakabsat, pataknunod tayo, hindi pa nakamo. Kaya hindi nga sasaw ni Apo Diyos. Bayat nga ganyan na natin yung ginaapo Jesus. Amen. At dati amin dito ay kaputa, dati parang kalot tayo para hindi sa ni Apo Diyos. Nabiruman tayo dito natin ni Apo Jesus. Kaya tayo dito mamantad ka na tayo, itirag ko. Amen. At dahil itirag ko, dito unag tayo, dahil ang Espiritu ni Diyos. Una na dyan, John chapter 7 verse 38. Dahil tingarag ko, kat iso dahil iti Espiritu ni Diyos. Nga at dahil unag tayo, kat kuna na kayarigan na, iti dalong na biyag, kas iti karkarayan na napagkas na gay ayos. May lapunos dito unag tayo. So, adat yung mo may explain na ragpo. Adat yung mo may explain na talna iti Diyos. Na mga aywan, iti intiro nga biyag tayo. Babaan, iti pa nagkalinood tayo, iti pa nagkalot, iti pa nagdipenda. Karang hindi nga sasabaw ni Apo Diyos. Awan din iti sa bali nga masayaan na raminan tayo, iti dahil iti malubong nuning ang dipenda, iti nalpasan nga naramid ni Jesus Christ. Dahil takakapsang iti kadakpilan nga tras, iti pamati. Iti panamating, iti nalpasan nga naramid ni Jesus Christ. Amoy na apay kadda iti na anay nga pamati kina Apostol Pablo ngamin adda kin kuan iti panamati diyan ang pasan nga naramid ni Jesus Christ. Ket kuadda kin iti panamati diyan ang pasan nga naramid ni Jesus Christ dahil tak iti klas iti pamati nga kadadakdalan nga pamati tadya pamati kini Jesus Christ you can do all things. Nga amin nga pagayanman ni Apo Dios kabailamon nga aramidan. Kapuritan iti pamati kini Apo Jesus. Ganda din kaya ito nga maaman yung kakapsat. Manong kada kayo ni makamu. Nga dito nga sa uwi ni Diyos. Kinapo tayo ng Jesus. Kaya may maysa. So saan mo ka mabalin kayo? Baga nga nabiro kami, ina na, kinapo tayo ng Jesus. Asaan mat ka naging sa uwi ni Diyos. So saan mo amo iti masidag? Kinapo Jesus. No saan mo amo? Naging isa sa uwi ni Apo. So saan mo amo? No kasano mawagas? Anya mawagas kung masidag kinapo Jesus. No saan mo amo naging isa sa uni Apo Diyos. So dahil kabsat ini kaya kung ibalakad kin ka. Nga masapon nga maadaan ka, iti tayo gagay. Nga manggulod ka naging nga sa uni ti Diyos. Nga isuda ito babaen ka naging isa sa uni Apo Diyos, iti mga mabiruan, iti na Apo tayo kay Jesus. Amen. Praise God. Mabiro kami tinanang naging isa sa uni Apo Diyos, lubasahan kami sa uni Apo Diyos, mabiro kami tinanang ni Apo Jesus. God shall supply all your needs. Philippians chapter 4 verse 19, sabot ni Apo, iti amin na masakulang mga may bahay niya. Dahil katimangtad kanya kami tinanang. Nabiro kami tinanang ni Apo Jesus, babaen, naging nga sa iti Diyos. Kung naawat mo ni Apo Diyos, inpahinat ni amin na masakulang babaen ni Jesus Christ. Generamid na Jeffros. At amin na kasakulang na may paay di biyak. Kaya mamantad kaya tinana. So mabiro kami tinana kina Apo Jesus, babaan ka naging scriptures. So ka-start up sa. No kasano mabiro kami tinana. At dati yung amin dito aging tinana tayo. Kasano mamagas? Babaan ka naging isa sa uni Apo Diyos. Pabalin na po niyang, wait, mamati akot. Aging na akot kina Apo Jesus. Adula amin, gimong-gimong kita adula. Apay, importante naman kaya, agin na kina Apo Jesus. E mamuyo iti wagas ko kasano tayo nga agin na kina Apo Jesus. Kaya babaan iti panagtalot, iti panagdipendar tayo. Kadang iti sasa upi ni Diyos. Kasano tayo guro na makapagtalot, iti makapagdipendar, kadang iti sasa upi ni Apo Diyos. Doon saan tayo mat nga sukimatan. Doon saan tayo mat nga denggan. So, una na dyan, Psalms chapter 49, amin na dalapayag na. Psalms chapter 49 verse 1, amin na dalapayag na. Dungod kuma. So, dungod kayo. Amen. Dungod tayo, hindi sa upi ni Diyos. Hallelujah. May sa tayo nga anak ni Apo Diyos. May sa tayo nga bagi ni Kristo. Dungod tayo. Pati siya, sino man na dungod, kaya ito yung nasasaw ni Apo Diyos. At na, tibiyag na. Ipakasara mo lang, tina na. Kaya naging sa uti Diyos. Isudeta ni Jesus Christ. Dahil pati parabor iti Diyos. Nga iti Diyos. Itibiyag tayo. So saan nga mabalin? Kalapsa. Siputan nyo dito. Saan nga mabalin nga agbyag? Iti may isang Kristiyano. Ito wagas na kayat na pa nagbyag kin Apo Jesus no saan na nga mo. Dagiti sasaw iti Diyos. Gapot ati pamati kalapsat at umaylaan na ito babaan iti panagdengdengag ka dagiti sa uni Apo Diyos.
So nga kapsat king gayang ikinandam dito ikundaw payang. Labanan dito kayat ikilasag mo ta saan na ka kapaturugan mo. Dinggam dagiti sa uni Apo Dios dumakkel ka iti pamati. Ket dito nga masibugan iti nanay nga pamati. Pati ka nagdengdengeg mo ba dagiti sa uni Apo Dios. Dito nga mananay iti makuna nga pamati iti tunggal may sa kadatayo. So maiyaman una iti Apo Dios dito nga gundaway. When nagpaiso na adu tinengden tayo sa iti Dios si Jai ki cellphone tayo. Pabalit ko maki-fellowship kadagiti niya man dita nga kita ti internet ngam awan iti kas toy nga gundaway nga dati iti maysa nga selet. Adda iti kay iti Dios iti dati nga maysa nga selet. Nagtitipon tayo agdaydayo king Apo 4, 4, 2, 3 gathered together in the name of the Lord Jesus Christ. Adda isuna kada tayo. Adda ti kari nga sumursurot. So the presence iti Apo na idumduma kakabsat. Nga maging ina natin kini Apo Diyos. Babaen ka nagiti nga sasaw ni Apo. So kimaton tayo, mabirbiruban tayo. Iti na na, kini Apo tayo na Jesus. So tapay kapsat ni babaen, iti baruan tulang mabiruban tayo lalan. Iti na na, kini Apo tayo na Jesus. So, tunggal na isang Kristyano kung saan nga mabalin nga agdiyag. Diya kaya't na nga panagdiyag kini Apo Jesus. Luawan nagiti sasaw iti Diyos. Kapunta tayo iti pagmati, kumay, babae, iti panagdengdengan, kaya iti sa puti Diyos. So, awan iti nananay nga pudno nga Kristyano, no awan ni Apo Jesus, no awan nagiti sasaw ni Apo Jesus. Siputan niyo, dati nga sa puti Diyos, kinapunta yung nga Jesus, kat may kaysa. So, dati pa nagdipendar mo iti sa iti Diyos, kahit na nga sa nakadipendar ka mo kina Apo Jesus. No saan ka nga agwadwa, kinumangin na naman ang kanagiti sa ni Apo Jesus, kahit na sa awan mo ti pa nagwadwa ang kina Apo Jesus, kinaramid na di cross. Awan mo iti no saan ka numangin na naman ka kanayon kini dagitoy nga sa uni Apo Dios adamat iti panangin na naman kini Apo Jesus kaya kung nga sa awan no sita tanap ka kadagitoy nga sa uni Apo Dios kadengdenggan ket kulang wen ako ang alag ka kadagitoy nga sa kahit nga sa awan sita tanap ka man kini Apo Jesus ket mabiruton iti inana kini Apo Jesus babaan kadagiti sa uni Apo Dios. Awan sa bali nga pakabirukan tayo tinanano di lang ni Jesus Christ apay gamin ginaramid na iti cross. Iso lang dahil tatidalan. Iti amin nga ginaimbag. Agay ayos iti biyag tayo. Babalan lang iti Jesus Christ. Yung kasano hawagas. Kaya ito'y nagsasaw iti Diyos. Ngayon ko na libro iti Hebrew chapter 4 verse 2. Basahin tayo kakapsat. For unto us. Basahin tayo aming kakapsat. Ready? Read. For unto us was the gospel preached as well as unto them. But the word preached did not profit them, not being mixed with faith in them that heard it. As tayo kakapsat, amin tayo dito eh. Nangagan tayo dito sa uni Apo Diyos. At dapat naging tao, nangagan naging isa sa uni Apo Diyos nga maabay. Apay yawan iti nagundunada. Not profit them. Apay yawan iti nagundunada ka na. Kung agaminta sa andangan na mati. Diyos ako ti Diyos nga nangagda. So, awan ni tinagunggunada kadagigay nga sa uti Diyos na nangagda, kaputa sa andangan na mati. Kasano garod gamamati ka mo hamumat maawatan. So, kasapulan garod man alerto, itilapayag mo mang anag, tak numaawatan, tak numamati ka. Ano kami nagitiman lang, agdingdingdag, yung sa andangan mamati, kapay kami, di problema kami sa andangan na awatan. Tanda kami nagiti, adu nga makakumikuman, dati panunod na mabalin nga, dapay lang diyay, pinanawan na dyan na may saan da nga, bangus nga na prito, ano dyan diyan na kalaban mo, iso di dyan mang bulbulabog, handa nga makawatan, ado naging ipapapumikuman na, ada naging trabaho da nga, pinanawan da, handa nga makawatan, naging sa uti Diyos. Awan tinagun ko na da, wala pa sumaban na makikitong yung, handa nga makawatan, bet ko na awan tinagun ko na da. Iti sa suma, ada tayo kakapsat, kakafocus to ilang, kini Apo Diyos, kalagiti ko sa ni Apo Diyos, amen. Praise God. Nagmayat, gundaway tayo dahil kakapsat ng itan niya Apo Diyos kada tayo di pa nakagaling ag-focus kanya na tayo sunod lang tinaging kontrol iti biyag tayo naku na tayo hangat ipagayatan Apo Diyos iti masurot kanya kung di ka iti pagayatan kati pagayatan niya Apo Diyos maawatan tayo dito sa unang awatan tayo tayo inpain na gurot yung para kada tayo inpain na gurot dahil tayo inana na kaya na nga ginana tayo kanya sa invitation niya Apo Diyos kada tayo John chapter 11 verse 20 kuna niya Apo Diyos come unto me all you that labor and are heavy laden and I will give you rest. Ay mo ka na kayo din, anak. Take my yoke upon you and learn of me. Ang susuro kayo ba niya? And you shall find rest unto your soul. So, nung masusuruan ka, kanagiti nga sasaw ni Apo, Diyos babaan kina Apo, Jesus.
makasarap ka tina na, di kararuang. Dahil di kararuang ka, sa ti panunod mo, ti pagayatan, pagkatawag kina siya, sino, ti kastamat, ti konsensya. So, adda, iti inanay, ti panunod mo. Adda, ti inanay, ti intiro nga, biyag mo. Babae, iti panang pating kadagiti nga sa uni ako Diyos. Tandaanan nyo ang ka nga mamati ti sa uni ako Diyos kung saan mga makawatan. So masakon na awatan mo una, anagan mo una, danggam na nalaing. Dagiti nga sa uni ako Diyos, takno maawat ang kunang yes, amen. Amen? Amen. Narigat no surut ka lang nga, amen. Nga makamumot maawatan. Masakon nga anagan mo nalaing, takno ko nang sigurado pa dyan pa amen tayo. Nga rin ito yung inawat tayo. Dagiti nga sa uni ako Diyos, tawanan na. Dagiti nangawa, dagiti nakatengnog ka na duma, for unto us was the gospel preached, ika sa bangot ka na tayo, dagiti nga sa uni ako, just as well as unto them. But the word preached did not profit them, so awan iti nagulgunada, iti sa upi Diyos nga nangagda. Now, being mixed with faith and them that heard it, so ang nagamin nga namati, kakapsat, so awan iti nagulgunada. Ngamda tayo nga kakapsat na garod, dati yung ngayon nga namati, hindi garod mo, iti nagpanagan tayo. Basahan tayo yung verse 3, tuloy ito nga basahan. Verse 3, For we which have believed to enter into rest. So, at din na. Amen? Praise God. Namati tayo. Amen? I-ebidensya ka namati tayo. Panagdagan tayo ang tayo ibiyag tayo. Babae, hindi ko natin ako. Talaga ka. Dilendarang ka. Hanang kagwadwa ka. Naging ka rin. Dahil hayang pa ako. Diyos itantanong ka. Hanang ipagayata ka ako. Di masulot ibiyag ko. Ang umaamin, di pa nakapresya mo kina ako. Diyos, bibigam niya ako. Diyos, agree ka. Nagsapakat ko rin. Kapag yan mo nakikibiyag ko, yan mo nakikipamilya. Kung sumawa pa niya sa armin, at kurang ako, Diyos, yan mo nakikita na kinabintas na rupa, nabintas na mata, nabintas na agong, nabintas na niwa, kinikan na tima, isa ka. Yan mo nakikiangin niya ang anas ko. Nakita, ebidensya ka na mati ka. Ngayon, di Diyos nang pasnan na yung bugbog, kinikay, amin na masapula pa may pahit, ibiyag ka kapanpanan, nagkang masikabat na mati, kat nabali namin, tiyagin inanakan niya na, mabalan hindi ka nang apapresyar mo ka na yun. Kiniang ko Diyos. So, karamihan tayo tidak tinggal biag, katapos tidak tinggal lubong, kat awan sa pari no di nga agyaman. Apresyahan tayo niya ako Diyos, iti kiniimbag na iti biag tayo, kat saan tayo madalagan na yaman ti sitwasyon iti biag tayo, iti kariti Diyos, ibalag na aming nga iba. Ulit tayo pakay, kat saan ay isuti, mangisina ka tayo, iti ayat iti Diyos, talita, isulita, iti mangrukat, iti baruman ng panagrugi, nakagkadwa tayo, iti ako, iti ulos, iti panagbiag tayo. Handi mo tayo nga, iti lubong, kapsat, tagalangin tayo, aming karami din sa Satanas, kat saan nga baligi ka tayo. Ako na niya sa Isaiah chapter 54 verse 17. No weapon that is formed against you will prosper. Tandaan nyo, itatak nyo, iti panunod nyo. Awan iti persa ni Satanas. Awan iti persa ni Siknat. Awan iti didigra. Awan iti sakit. Awan iti nyaman nakita ti kinadatas na mabalin na magitalmad kin ka. Awan iti nyaman nakita arami di Satanas na mabalin na magdadalan kin ka. Kahit kuna na, awan pa'y tinaaramid. Awan pa'y tinaaramid na mabalin na magdadalan kin ka. Malaksid lang no sika, kat ipan mo, iti pagim, iti pa nakadadal. Mabalin, no sika nga mismo, iti magdadal, iti biyag mo. Gamit at dati free will, kada tayo kakap sa tuwayaw-wayaw, nga pili no niya, kaya tayo marabinan, ng puna ni Diyos, pilihan tayo iti biyag. Pilihan tayo tagina na, kinapo tayo nga Jesus. Awatan tayo, akseptaran tayo, na ito yung invitation ni Apo Jesus, nga puna na, umay kayo aming kanyak. Da kayo mamadagdag sinak, kung nati ako, umay kayo aming kanyak. Anyaman iti madi nga napasamak iti biyagyo, umay kayo aming kanyak. Anyaman na kitang madi, ikabil yung amin iti listahan. Isabot ko, amin na nasapulan nyo, nga may paagibiyag. Dahil iti nag-imbag na damag ka na tayo na mati, magirukan tayo iti inana. For we which have believed to enter into rest. Praise God. So mabirukan tayo iti na kinapo Isus. Ang may makapsat. Dahil pagkatungtungan tayo nga inana. Parang inana iti Diyos kahit ko lang ay klaro. Saan nga kahit sa una, resign ka, titrabaho ang taginanakan. Ngamin iti pa nakaawat, iti ba isang tao, iti pa nagtinanakan, saan nga trabaho ang taginanakan, resign iti trabaho ng taginanakan. Sigurado, sumarunungan daw, makaput, awan ng pagbayad ng tiburite, makaput, awan ng iti makanna. Apay nga bagbagat na ito ngamin, itilintag tidaan na tulag, sa hali man tilintag, tibaruan tulag, tilintag, tibaruan, tidaan na tulag, saan ka nagtrabaho taginanakan. So may bagbagat na ito Tatlo na nanay nga maawat at yung mabalin na nagagan yung tayo magtrabaho, tagin na natin. Yan, tilintag. Sa nga pulo nga bilin, nakasurat dyan may kaupak nga bilin, saan ka nagtrabaho, tagin na kami tilintag, tatangan yung kofinan. Ang trabaho tayo mga aging ina na, babaan iti panangaramid tayo, iti pagayakan nga ako, Diyos itibiyad tayo. Amen?
So we are no longer under the law. Sin shall not have dominion unto us. We are under grace. Agbigyan tayo iti parabong iti Diyos na kabsat. Hatayo na balod iti daan kalintag. Parami din yung nagiti sa kapulong nga bilin. Parami din tayo nagiti bilin. Ngayon adda iti naabulis nga bilin, iti nagtuloy lang nga bilin kat immoral law. Civil law and ceremonial law at nabati. Nakat-off. Manipot, hindi nagayos sa didara ni Kristo iti cross. So ano kita ninyo? Hindi sakbay iti cross, kinkapasan iti cross, nag-change iti order kakapsat. So, ipanag inana kakapsat, kahit saan na, kahit nasakwan nga saan ka, agtrabaho, tagin na ka. Nudi ka agtrabaho pa, nga tagin inana. Ito, yun mo natin Biblia dito eh. Tidak na ito lang. Hanggang agtrabaho, tagin na lang, ano. No, agdalang ni Pakiliwan nga agpilot iti roteng, magapuran iti bato, mapapatay nga awanan asig, kastatik inapingat iti lintag, tinay-tuloy nga daan nga tulang. Diyos nga pulo nga bilin, na ikopat nga bilin, una na hanggang agtrabaho. Tagi na naka. Anyang aldaw diyan. Alas 6, iti Friday, di malam, hingga na alas 6, iti Sabado, 24 hours, na saan ka agtrabaho, takagin na naka, katay tatilintag. Nga sa sino man nga maglapsing sunod at umay nga bisita ang mga pakanan, ang mga pakapyan, ang agdigos o rin ang angkotan, basta awan daramidam. Takalan na ka, iti last food, iti 24 hours mo nga nakadigos sa dagat, makadigdigos ka natin sa Sabado, at awan na mabalin. Tamatay ka man, mapapatay ka man, awanan asik, kasta ti kinalintag, kita ti Diyos na awan iti makasubot, iti nakita ka nito. So nga ti Diyos kinpainan, iti ayat na, babae iti Jesus Christ. So tatan, agina na tayo kini Apo Diyos na nakaminan tayo iti pagayatan ni Apo Diyos. So tinagtunay ka kasap ka na tayo magkak ayat. So nga diyo pa na sa kapulo kabilin ayatan ni Amang kiniinang, tapno matindog iti biyan mo, iti karabaw, iti daga, sakop na ita, immoral law, nagtuloy na ita, inyuko binan. Inbaga naman tang, Ephesians chapter 6 verse 1. Una naman tang, ayatan ni Amang kiniinang. Di ka agsawuti ulbud, di ka agsapsit ulbud, di ka agtakaw, dahil kita matang sinurot mo lang amin nga pasat iti moral law, nagsurot mo lang iti natingon nyo po binan, nga saan na kaya sa kwan nga balod tayo, iti ceremonial law, kaya civil law, winayawayaan na tayo ni Jesus Christ. So nalawagan ko kapsap, di pa nakina na. Nga dahil ko pagtutungtungan tayo na at parakina na iti Diyos. Amen? Saan na kahit sa uwan nga saan ka nagtrabaho ka agin na ka, hindi ka nagtrabaho ka nga agin ina na, babaan iti panagtalag, kaya panagdipendar mo, kadag iti sasaw iti Diyos, kaya babaan iti saan mo nga panagdodwa, kadag iti kari iti Diyos. Kaya mo yung absat na iti sibutan nyo. Bayat nga agin ina na tayo, iniyak po Isus, bayat nga agin ina na tayo, iti Diyos katapsat. Sitatalang tayo magkuma, nga isang sabot na ti amin na kasakulan tayo. Saan ka uli nga madandanagan? Sa panana saan ka mga problema anjay, problema inton bigat, tawan pa lang iti solusyon takta. Nudya problema at inton bigat pa lang asumangpad, inton bigat pa lang asumangpad, jay solusyon. Kaya ko na Matthew chapter 6 verse 34, kakapsat. So ano niya lang, yung problema ang takta ko na isulang dahil iti problema lang, tas jay iti agina na, kini ako. Nagkatado dito tati may stress nga tao gamit problema ang dahan nga problema. No minsan imbis lang garo din naging tinana kag ko diyan trabaho na. Bakit apay nang matayak mga asawa kapay. Imbis nga hampay lang apay na tayo ana. Hampay lang. Apay ay nga problema mo dagita lang sa lang nga problema. Awan kay lang iti solusyon na dagita. Ano ka kabsak dagiti problema na problema lang tayo. Nga naripatan tayo dapat agin ina na tayo gayam umakini ang Diyos. So agin na natin kini Apo Diyos, aramidan tayo dagiti pagayatan ni Apo Diyos, ibigyan tayo, pabalan, hindi panagtalag tayo, nga isuna at isabsabot na, amin na kasapsapulan tayo na may papaay, ibigyan ka. Praise God. So agin na natin yung kinuwanan. Ang talag, so dahil ito kakapsat, hindi kaya iti Diyos ka na tayo, nga agin na natin yung kinuwanan, pabalan, hindi panagar-aramin tayo, kadagiti pagayatan na itiigyan tayo. Kasi hindi pagayatan na kadagiti amin yung sasawa ni Apo Diyos. Ag-relax tayo ginawa na, kalinag tayo, na ginanakan niya na. Yan di po na yung libro ni Hebrew chapter 11, verse 11. Hebrew chapter 4. Hebrew chapter 4, verse 11.
Pero na dito ay. Basahin niyo mga kapsat. Ready? Ready. Nagigitan tayo magbasa. Let us labor therefore to enter into rest, lest any man fall after the same example of unbelief. So, apay nga nag-ingat na ito eh. Ngabilin. Nga umagawa tayo. Takong sobrang tayo pitina na. Umagawa tayo. Let us labor or let us work therefore to enter into rest. So, umagawa tayo nga aging inana. Sana ako na lang umagawa tayo nga bumaknan. Sana ako na lang umagawa tayo sumalunat. Nudigat ko na lang umagawa tayo nga aging inana. Di pa nakamu na giti nagduma. Kahit ang overtime na magtrabaho, tak na magulod na dagiti kaya dahil ni Diyos. Kapag ti pa nakamu na at sanda nga magulod, dagiti kaya dahil ni Diyos no sanda nag-overtime na magtrabaho. Ngayon niya, di ko na itinasalpan nga surat kakapsat. Pagkawin tatang parabol ni Apo Isus. At dati ang tandaan ninyo, at dati tatang ni parabol ni Apo Isus. Waya-waya. Waya-waya na kayo, maayon ni Diyos ka dati. Pada kayo salakan ay bulo sa amin na. Ano din ba gana? Tatang mo ba ni parabol? Tatang, nabawal ni parabol ni Diyos. Hindi pa na kayo salakan at tindadnan ka na tayo. Pada kapakawan ti basol at tindadnan ka na tayo. Insabat nan ti amin na kasapulan ng may paay iti biyag. Basahan mo yung kakabsat. Hallelujah. Panagdatan tayo, nagituloy, malipot ka naging isasaw niya ako Diyos, Dilibro Ephesians chapter 1, verse 3. Basahin tayo mga kapsat, nagigitan tayo magbasa. Ready? Read. Blessed be the God and the Father of our Lord Jesus Christ, who hath blessed us with all spiritual blessings in heavenly places in Christ. I-memorize yun ito, kapsat. Nagpasan. Hath given unto us, past tense, nagpasnan ngayon ka natin. Iyaman na tayo ni Diyos, nga ama na po tayo nga Jesus. Isu natin ang bendisyon ka na tayo. Isu amin nga kita. O, sige tayo, kapsat, isu amin nga kita. No, dati ang mga na espiritual nga bendisyon, amin nga kita, tina-espiritual nga bendisyon, in pakainan kada tayo. With all spiritual blessings and heavenly places in Christ. Adakalo amin kini Kristo. Amin kuna nga espiritual nga bendisyon adada amin kini Kristo. Ket kaputa addan ni Kristo kada tayo. So nalawag all spiritual blessings and heavenly places in Christ because Christ in us nalawag kapsa adda kada tayo undan amin na bendisyon. Adda kini Kristo amin nga blessing. Amen. Amin nga blessing at amin kini Kristo. Adda kada tayo ni Kristo automatic. Ada ka na tayo amin nga blessing. Praise God. Na ipaayan. So, hanggaron ka kaya ti Diyos nga ibay sa mga tao at agpari-parigan ng mga rami, ibukod na nga kawalan at magugod na, naging kayat na iti Diyos. Saan yung garon masapong nga makatok, yung nga kapanunutan, hindi ka o nga magugod na, naging karapahap na iti biyag, gapuin ni sakripisyo na, gapuin niya, kabagalan na, imabalinan na, karami, dagta ni Apo, Diyos yung nangpas na ngayon paay. Kati kaya iti Diyos, nagtrabaho tayo. Marami din tayo naging pagkaitan ni Apo Diyos nga ginanaan niya nakasana mawagas when Apo ang talalapin ka. Agdibenda ka kaya marami din tayo. Gaputa siya kung mamangtad kanya kitinakisa. Mamangtad kanya kinisalun na. So aginanaakin ka, agpanurayakin ka, agpaidalanakin ka. Kasjay ti kaya iti Diyos kakapsat nga ginana tayo kikuana. Nga gungkudan tayo naging kaya tayo iti Diyos nga aging ginana. Babaan iti panagtalon tayo, panagdibendang tayo. So maliti ti kasayaatan nga na tayo mga Kristyano ko na tayo. Apo, talalakin ka! Agdibendarakin ka, panurayakin ka, paidalanakin ka. Sali ka tinagayat, ti masurot na puno, di ka tinagayat, ti masurot, tinigyan ko. Dahil dati kinabilang kita ako sa ating gayang. Nukas tayo, ti bagang. Denggan nyo manarayin. Denggan nyo manarayin, nagmayak. No, ginanaka iti Diyos. Nagmayak, ginanaka. Apa yung may stress ka? Apa yung magbuburi-buran ka kasama kayo sulat, di bagayatan na ang Diyos hindi biyak ko. Sunod ko na nga. Ako ang nga ti pagayatak, ti masurot ko, di ka ti pagayatak, ti masurot ti biyang ko. Ngayon, baliktad mo, di mo paspasamak king ka. So, makayat ti Diyos, sursuruan, makumaw ka na tangiwat mo, taknunuan niya niya dahil puso, may release mo gini ako. Unang ako ang talaga king, ibkas mo niya, ibagang gini ako. Sika na ako, di pagdikandarak. Dahil di nga trabaho ka, papulisyarak sika tinagapan na. Hapa nga, Greek lang mo. Ikaw gamin o, apay nga,
handa nga makaabante, handa nga makadanon dyan kaya handa na papanan, dyan ka ng rugi nga papanan ka, krik-krik lang mo dan. Apay nga kastoy ako di trabaho. Nagpasit mo tayo nga sweldo, anya mo tayo yan. Awan, nagpungon pa yun nga boss ko. Awan mo lang ang promotion, agday-day ako kung kami dapat amin. Yung adda iti proseso na iti Diyos, surusuruan nga presyaran iti amin adda hinga na iti Diyos ang nagkurong ka na tayo. So ano yan, adda ka na tayo kung natin Diyos, surusuruan tayo iti makunan sa nagitatat pag-agdanan tayo na saan ka makapan ni Diyos, saan ka. Ado na iti tao nga sa handang nga makapan ni Diyos, kaya iti Diyos nga mapanan na iti biyag na handang nga agbalin nga kasi ng parsuan ni Diyos nga pada. Gamin, dyan training nga ikabi iti Diyos nga pada, lupanggap ko ma iti na iti nga sitwasyon iti biyag. Imbis ko mga na iti pangisaanan ni Apo kada pada nga trabaho, ano ito ni Apo, Diyos nga dyan ang ato nga trabaho, magkaya lang ito nga i-manage. Ngayong kaputa din naman, dyan iti trabaho nga dyan, nagbasit pati sweldo, pagpakawan. Ina ko lang nag-iitan, maturog din, nag-iitan, naturog. At naman tinanong ko dyan naman tinatitimakan. So, ingani nga din magkaisuna mo yung nakitang nito na tao, natay dahil tinaganap na occupation, dahil tinaganap na ingani natin magtang pamilya, dahil ako po na awan pulos, nagbamaayan, natibiyag, na awan pulos, ang muna maklase, uran niya man, nakita ti trabaho. Ngamin, awan iti anos na. Amoy iti trabaho nga itad ni ako, Diyos kagatayo, hanga Diyos sweldo. Itikit kita ni ako, kita mo tayo, lupas mo tayo maanusan, kini Diyan na maka-adal tayo experience, maka-adal tayo itad iti Diyos kakapsat na gito. Akdang amin na gito nga kaya iti Diyos naman niya, tanda na tayo, apresyaran tayo ni ako, Diyos. Amen? Kami na duma-duma, itiwagas ni ako, Diyos, itunggal may isa na tayo. Hala tayo maikabil ni ako, Diyos, dyan, hala tayo pa yung isa-gana ni ako, Diyos, paano mapantay dyan, maparigan tayo. Hangay malabtuog niya ako, Diyos, kinka, itidaktal na bendisyon, padagdagsan iti bendisyon. Kung saan mo makaya nga awinan. Handa ka maikan niya ako, Diyos, isang kapulong anak, mahan mo makaya nga biyagod isang kapulong anak. Handa ka maikan niya ako, Diyos, iti 1 million, mahan mo makaya nga i-manage, iti 100,000, kasi kaya kakapsa. So, blessing at nagdagsan. Di kayo kapalit kagumanto yung blessing, makapay yung hangititod ni ako, Diyos, gamit, hantay pa yung nakaya nga i-manage. So, kaya tayo, Diyos, niya, mga sitwasyon, itibiyag tayo, mag-relax tayo kanya na, kaginana tayo yung kana. So, suruan tayo apresyada ni Apo Diyos, at mo mabiruan tayo ni Apo, kini Apo tayo na Jesus. Dahil tayo italna, dahil tayo ipudlong at na, ang bibiyag tayo, na hindi na natin ni Apo Diyos, pabaan, hindi pa nangararamin tayo, kadagiti pagkaitan ni Apo Diyos. Tabanan na inmainan kada tayo, nagiti so amin, nakasapulan tayo may pay, tibiyag, naglawag, katapsat, di Diyos intendnan kada tayo, iti so amin, nakita, iti na espiritual, na bendisyon, intendnan kada tayo, nagiti so amin, nakasapulan tayo may pay, tibiyag, intendnan kada tayo, nagiti so amin, nabanbanan, nakasapulan tayo may pay, iti nasimban. So nalpasan na inpaay ni Apo Jesus, nagiti amin, nakasapulan tayo, kay naramid na ije cross, kakapsat, awanan di sa bali, pagbalibalik tayo man hindi pagbagat, may salang kapsat. In Jesus Christ, genaramin na i-Diyos, nalpasnan ngayon sa gana, iti amin na kasapulan tayo, kat nagad-adu, iti scriptures pagbagana, panpanagdagan na, nagito'y nga kinagudno, nakasapulan tayo, iti agin na, i-nalpasan genaramin ni Apo Jesus. Kat amoy yung makapsat, iti tulbot, no kasano may parangaran itibiyag tayo, ginalpasan na naramidan ni Apo Jesus kakapsat, kat aginana tayo kinkuha na. Tapos may parangaran itibiyag mo, ginalpasan na naramidan ni Apo Jesus, kat agtalap ka kinkuha na, agdipendar tayo tikinapudno, ginalpasan na naramidan na. Anya ti kunana ni Apo Jesus. Idaday so na dya cross. John chapter 19 verse 30. When Jesus had received the vinegar, kunana, he said, it is finished. Nagpasan. So nagpasan. Kahit na masawa na nagpasan. Nagpasan, may payo, di pa nakaisalahan. Nagpasan, may payo, di pa nakapakawan, iti bason. May payo, di pa nakaagas. May payo, iti waya-waya. May payo, iti bendisyon. May payo, aming nakasapulang may paitiyag. Dahil iti meaning. Diyan mo na it is finished. It is finished. Awalan ti babalin tayo nga inaayon. Ito'y naramid ni Jesus Christ. Awatan tayo lang. Ito'y naramid ni Jesus Christ. So saan po gulog nga? Bagay ti Diyos. Aramidin naman ang dyan nalpastan nga naramid. Numawatan tayo dito at baliwan hindi kararap kayo. When saan po ako na nga awan hindi pamati nagiging tao may paramid na balang kiniapo Diyos kinalpastan nga naramid ka po saan na kailangan naawatan na ito'y nga suro-suro. At
At dahil ipamati da, nga misuna lang, katingganang handang parang ulawagan, ipapaaramid da kini Apo Diyos, ginampas na nga inaramid, anya tinampasan ni naramid ni Apo Diyos, inpainan ti panakapakawan iti basol, ngam dahil tao nga saan na kailangan naawatan da ito agkarkararag da kailang ingganang kartana, ure lumanganda, ure matuog da, ure anya naramid da iti init ay magkararag da katungkuna da Apo Diyos, pakawanin da kami, nga nagbasol, nis kami lang saan kami nga may kari. Kuna ni Diyos, pinakawan ka mo tan. 2,000 mo tan natawan, tinapalamas niya, pinakawan ka na pa nga, ibagambalin nga pakawanan ka. Sin shall not have dominion over you. You are no longer under the law, you are under grace. At dahil ni parabor ko, apay nila ipaparamid mo manong kanya ko na ti Diyos diyan Paskong na inaramid. Awata man na. Siyempre, karon, dinaramid niya ako Diyos, imaya niya ako Diyos, pamakawan kay kanya, gawin pati kararag mo. Ako Diyos, agyaman ang pakilakawan na. Amen! Nakataman kahit ipamati, nga ako nga dalawan, naging itataro, magkarkararag na agpapakawan na kaya. Kada ipamati, na kinako Diyos kami sundalan, ag-resistent na kaya lang ipamati. Ngayon naman, nakalaman natin ipamati, nuhan mo na ipaaramid kinako Diyos, sinampas na kinaramid, yung tanawat ang garo din. So, niyawawat niya ako Diyos, king katigindisyon. Yan taramid, awatan. Hano ay bagang ikandak kaya mo na, tudigan awatan na kayo. Dahil kaya niya ako Diyos, king ka. Awatan na, saan mo ipaparami din ang basta doon ang awatan dahil do'y na nalapasnan nga impaay. Dahil di nga sa uwi Diyos, nalapasnan nga impaay, it is finished and hath given unto us all things that pertain unto life and godliness. Basta impaay na amin na nakasapulan tayo nga maipaay, ilibiyag. Maipaay, itinasipot, at magbibiyag tayo nga magpadpadayaw kini Apo Diyos. So, naipaay na ganun amin, so agyaman din, appreciadan tayo ni Iso na. So, dahil tayo, masayaatan ng kakapsat nga namin doon tayo, itatang ababakan, hindi pa ako. Nya, garo tatak, pabiligan tayo, garo tatak, ipamati tayo. Amen? At yung pabiligan tayo, ipamati tayo. Sabi yung garo doon, ipaamin kinapo Diyos, inalpas ng gina namin. Kami di ko paamin tayo palang kinapo Diyos, inalpas ng gina namin. Ay, katawan, ang ulitin tayo palang ipamati. At dati yung palang ijay, agpapahigan tayo palang. Dati pa nagdanag, dati pa nagdod-dod kami. Nisnisok na lang sana kung may kari ka, wala ka po. Hanggang wala po nisnisak. Ang ka manisnis, wala dito. Hang nisnisak lang ako, narugitak lang kiluakan. Hanggang ang kilo na darusan ka, hanggang ako kiluakan, pakawalan na. Wala na lata. Ipapilit na lata. Ipaparamit na lata, kinako Diyos kita nga. Papaspasamak kami, dahil ito yung tangapanawan, takapsat. Ang kakararag na palang gisistema, itidaan na tunang. Daan na tulad kakabsat saanan, di barong matulad kakabsat pabilagan tayo, di pamati tayo. Mas ano di nga pabilagan, di pamati tayo, pasahan tayo sa uti Diyos. Dahil di kakabsat pasahan tayo, dinggan nyo na lain. Ag sa uti Diyos, tunggal may sakala tayo. Yung libro, Itilimon, chapter 1, verse 6. No, kaya kung nga pabilagan, di pamati ang kastoy, karamihan. Haan mo ngay paramid kini ako Diyos, di yan ang pasatan ngay karamid. Saan mo ngay bagbaga ng pakawalan na, pas na mga pinakawan, agyaman kagitin na. Pinakawan naman. Di pa nakaagas in painan at dali ito Spirit mo. Maniko di ginawat mo ni Jesus Christ kasi ako ginawang isarakan mo, nagbalingan ka brand new dyan spiritual nga biyag mo. If any man be in Christ, he is a new creation. So nagbalingan ka ba mga parswa? 2 Corinthians chapter 5 verse 17. Andiyan nagbaling ka ba mga parswa king ka? Diyan Spiritong. Diyan Spiritong. Diyan kararuam saan? Dati kararuam, dati panunod mo. Kasapulan na nga mapabaro nga kanayon karagiti sa ni Apo Diyos. Kasapulan na nga sukimatan nga kanayon, nakalay nga kanayon karagiti nga sasaw ni Apo Diyos. Tapno man namon din espiritual nga biyag mo. Kaya kung magsasakit dati nga physical nga baging, di pa nakaagas agad dito espiritu. So titulbot ka tapos dati kalasugan iti blessing kat dito panunod mo. Kaya dito panunod mo dati kararuam, dito nga agayos di pa nakaagas dito nga physical nga baging. Mano na kayo tada sakit na. Mano ka na kayo dati pinapadasan na nagsakit. Amo yung tinagdapan, hindi pa nakaagas kung saan nga nagiging agas ni Apo Diyos. Instrumento ni Apo Diyos nagiging agas. Nung di pa nakaamoy, di ba isang tao, di pa nakaagas kung nagiging agas, akbalin lang, pain reliever lang diyan, nagsubli-subli lang rin ang sakit. Nung di pa nakaamong ka ni Apo Diyos, pagkakapan, di pa nakaagas, at dan ito Espiritu. Kung natin Apo, intend naging kaaminan na pa nakaagas. Adan kanya tayo. So adan di pa nakaagas ito eh. Nga madati Christian din ka. No itibiyag mo, at kumikita ka lang iti, makita nga banag. Ngayon, di pamati ka, kapsat pamati, di pa nagiti banbanag ka saan ka makita. So, magbibiyag, dagiti pamati ka, nagiti saan ka makita nga banbanag. Nagiti banbanag ka makita, at saan ka mataginayon, nagiti saan ka makita, at iso na nagiti mataginayon. So, diyan maon ko na nga pamati, di pa namati, di pa nagiti banbanag ka saan ka makita, di physical nga mata. So, una ni Apo Diyos, inagasan na tayo. At dan di pa nakaagas, kada tayo mismo, nagdalan na di pa nakaagas. Nga mga pa nga,
man. Abay nga, sana pa lang ko nagagasan. Kung naman ako, Diyos na nagasan ako. So, yun po di pamatin. Umunod ka na naging isaw niya ako, Diyos, gayam, iti tao, at espiritu. Una na, in 1 Thessalonians chapter 5 verse 23, and the very God of peace, sanctify you wholly, that your whole spirit, soul, and body, ito na, that isulay ko yung tikasasaan, itibiyag kayo. Nga itawag at espiritu, kararwakin, physical na bagi. So manipod idinawat mo ni Apo Jesus adan iti panakaagas iti espiritu. Ket kasapulan gayam man iti panunot mo ket kumanamon iti sa ti Dios tadintoy nga agayos iti panakaagas. So wala iti panunot isulat iti pangkapigsa iti immune system iti physical nga bagi. No iti panunot ket nakapsot pagkakapsot ket iti nga bagi. Ket no nakapsot lang garuton iti panunot ket kumapsot pag iti nga bagi ay ket matuluyan managdam. Madid awanan ta nakapsot garon di panunot so dati panunot mapapigsa nga nakaalay na kanayon dito sa Dios ko naman ako Dios ipain kanya ko di ba nakaagas adamot kanya ko so agayos tatan dito yun agayos si panakaagas di kararwam di panunot mo nga may parangan ang iti dahil nga physical nga baging so nya karon ta kami dati panunot mo apresyare mo niya ako Dios iti amin nga nakamit na iti mo agi nanawa kini ako Diyos babaen iti panagtalag mo man ako agdipendara kin ka panrayap kin ka awan ti kayang marami dun dila nga sika ako Diyos agtalinaod kin ka so kaya ayo sa di blessing ket may parangaran mo ti physical nga biyag mo agdan ti panakabalbali iti tiro nga biyag mo amen panatalag ti pamati ti bagala dito sa unya ako Diyos Philemon chapter 1 verse 6 basahin tayo mga kapsat akikitan tayo mong basa ready read that the communication of thy faith may become effectual by acknowledging of every good thing which is in us in Christ Jesus. Every good thing which is in us in Christ, kadagi ni Kristo kano amin. Kaya kunana dumakal kay bumilag iti pamatim no ma-appreciate mo, no ma-acknowledge mo, no mabibig mo. Dagiti amin na nag-iimbag at sana ako na mabigbigang dagiti dakas nga daking ka. Awan ti dakas nga kapukin ni Apo Diyos, puro na imbag. Awan iti didigra nga kapukin ni Apo Diyos kakapsat, puro na imbag. Ni Satanas ti pagkakapuan iti dakas. So, pranyaman ti napasamak na dakas iti pamilyam. Ang kakagyaman ni Apo Diyos na napasamak ti dakas. Ni Satanas na nagkapuan ti dakas. At na John chapter 10, ganit Satanas ka kumain at patay, at takaw, ang dadawal, mangranggas, mangtan tiriribok, mangtan tibaragzina, nam ni Apo Diyos kat mangtan tibiyag, mangtan titital na. So agyaman tayo kina Apo Diyos, tani Apo Diyos ibanag na amin nga naibag, itibiyag tayo. Uray pa iti patay, ni Apo Diyos iti mangiligtas ka na tayo talagpas na ngayon sa gana, di pagyanan tayo, kapsat at di pagyanan tayo, nagpintas nga lugar, naglamis nga lugar, balintok ti pagnaan, awanan ti bisin, ti panagriknam to'y jayan, iti sangaribo nga taon, kat may salang aldaw, apay gamin naragsak eh. Sikaman ti makapadas ti ragsak, managtuking ka ti bindisyon nga na, aglaplapusan, kat ko ng permiti ragsak ko, haan kumamantalpas, dahil ko yung aldaw. Kasi ko mga kanayan di aldaw ko, kasi ko matibyan ko. Wala tayo jayan, sangaribo nga taon, may salang aldaw, hindi pa nagriknam tayo tayo jayan, kat kadwa tayo ni Apo, kat buy-buyangan tayo, hindi kita sayang ni Apo. So nga tinagi pa nga nabaw, iti daga, tapos nagkalimutan tayo jayan, susuhod tayo, nga bigbigan ni Apo Diyos, tapos iti pamati tayo, kat bumilat, agbalin ng epektibo. Kapuna na, the communication of your faith, una na, may become effectual, agbalin na epektibo, iti pamatin. Sunod iti pamatin, ipaparamid mo kini Apo Diyos yung labas na inaramid sa kanya epektibo. So, awan siya, biti kararag, iti may isang tao, nuhaan nga mabuyugan, iti panang bigbig. Pero tinandaan niya. Nagdawat. So, ano si ka, daw-dawat ka lang kini Apo Diyos. Awan siya, di na. No saan, haan nga epektibo, wala na yung epektibo. Saan ko lang epektibo di pamatin, no bigbigan nga ni Apo Diyos katag-ibag. Amin na nag-ibag, nga da, ka. Ipahayan ni Apo Diyos. Kaya bumbilang iti pamatin. So mati pa nagbiyan tayo din iti nga rabaw tinagawan, tinaskan nga ramidan tayo, di nga mga pagbilang iti pamatin tayo. Anya ta ramidan tayo, takot nagbilang nga kanayon iti pamatin tayo, takot epektibo nga kanayon iti pamatin tayo. Presyaran tayo ni Apo Diyos. Masursuro tayo kumat ag-presyon saan nagdildilaw at ganit. At doon kami nagiti taon, nalaing lang, agdilaw lang, karamidan tayo, di na tayo mag-amot, ag-presyon. Ag-presyon tayo. Presyaran tayo, karamidan ni Apo Diyos. Siyempre, nakita mo iti tao, anong pakadilawan iti tao, na mapresyaran ni Apo Diyos, ang aramasan na rin tao, na mangiwaruhan ng iti Evangelyo ni Apo.
Nya may data tao mga sa ko dito at alawagi kan di wala mo data. Yan ang mata dajay nga pa nya kumalang itibiyang na data awan pa nang appreciate na. So ano nga ang epektibo di pamati na awan di pa nang appreciate na kada kita tao di Dios kada kita karamatan ni Apo Dios. So no kaya tayo makabsat na bumilad tayo di pamati. Bigbigan tayo dagiti amin nagimbang. Dagiti sa ni Apo Dios. Dagiti karamatan ni Apo Dios. Jadi kun nanti Biblia pat genyo dagiti agbanbanlog kada ayo. Pat genyo dagiti magpapakamo. Pauray may sana nga baso nga dalong nga itadyo, iti mangikas kasabay, di sa uni ako Diyos Santo, magpupok, iti gulungan na yun. Di ay kakamsa, iti way nga bumila, iti pamati tayo, di parang apresyal tayo, parang bibig tayo, parang iti amin na nag-ibag, na adda ka na tayo, at nagapuda amin kini Kristo Jesus. Every good thing which is in us in Christ Jesus. So, di parang basbasa tayo dito sa uni ako Diyos, magbirukan tayo, iti inanatin ako tayo ng Jesus. Praise God. So, aging inana tayo, kini ako tayo nga Jesus. Nagmayat ka raw sa kanya na nagmayat. So sana ako na nga agparigat tayo nga mga rami di bukod tayo makabalan nga magtulod ka na hindi kayat tayo iti Diyos. No di ka nagina nato iti kinapudlo dyan ang pasan na namin na ibagak ka na kayo. Iti kadadaktalan nga kita iti pamati. Jika nadaktalan nga kita iti pamati nga dakin ka iti pagayan iti Diyos. Kat jin panamatin, jin ang pasal na naramitan ni Apo Jesus. Awan, sa pati. Kaya di ka nalaman. Kapsa. Awan, di ka hulgo ng mga Kristyano sa mga bigbigan dyan naramit ni Jesus Christ. Dahil tati ka puno kapay ka puno ni Apostol Pablo, I can do all things through Christ. Aging inanang namin ni Suna, jin naramit ni Jesus Christ. At kami di pamamati na. At dati pa nagtalog na, at dati pa nagdependar na. Sumakala tayo kakapsat. Dahil tati kasapulan tayo nga anak iti Diyos. At talinagod tayo, iti dahil tapno awan igundawin ni Satanas na mga napsot ka na tayo. Kati ka rin Diyos ka na tayo, awan ti makanapsot ka na tayo, iti ima iti Diyos na agin inanapan niya na, nga at talinagod nga talag ka niya na. So na iti taramidin tayo mga kanayon. Ipablaak tayo tintiro nga lubong, ipakamu tayo iti nga na imbag na damag. Igang gawa tayo ipakamu na iti nga nag-imbag, kabasitan iti ang tao. Handa ko na maumagawa tayo magtrabaho para iti pakasapsapulan ti pisikal na pagitihaan. Ludigat umagawa tayo makaging inana. Kasano wagas, babalan ti panangaramit tayo iti pagayatan ni Apo Diyos. Pagayatan ni Apo Diyos na may warna iti banghelyo na kanagiti at tao. So agin na tayo kini Apo Jesus. Praise God. Amen? Noumay, iti kinapurapay iti biyag mo. Kaya ko na mamati ako, nagunod doon, hindi kinawadwan para di makasapsak ko lang. Aginanaakot, ginalpasan na naramitan ni Jesus Christ. Bago na yun, pahin namin na nakasapsak ko lang di may pahinibiyag. So aginanaakot. Aginanaakot ka madanagan. Kakamatan na kayo ngayon. Agsarunod, agsingiran. Agsarunod, naging problema. Ano na, aginanaakot ka madanagan. Aginanaakot lang. Ag-relax ka lang. Dito ang kapsat nga panagina na, hanggang kas na itidaan na tulad ng pagtrabaho ka ginanakan. Nandigan pagtrabaho ka lang na. So noon na nga ginanakan, hana kahit kasawan nga at tutugaw ka lang tan nga gurukuray di man nagtuog na sa'yo no digan at trabaho ka nga agin inana babalan iti panangaramit mo iti pagayatan ni Apo Diyos. Amen? Nung ininanawan kina Apo Diyos ikatan natin kinasirig kanagiti amin nga desisyon mo ikatan natin kinaaligtak pakaspasan na ko na i-bless na taga nito ni Ima may experience ko kaya mamupok na talaga naging-trabaho nga raramitan niya dito. Hingga na maragiti nga panpanawin at naligay trabaho nga naglakapalang aramidan. Ngahan nga adu nga oras. Nga nuwalo ko mga oras kat mabalin ko nga aramidan iti duwa na nga oras. Uno may isa lang nga oras. Kaputay talong ko kini ako. Ipabiyang ko nga na ako. So ag trabaho nga agin ina na. Sika ako tinagkapaligaman na blessing ag panurayak tinagpaygalan na. Yan na. So kapsat ka yan. Tinggan niya na ito. No amom na adda iti mang sipawkin ka ng matinag ka, awan iti nadanagag nga matinag. Sa ang ka nga mabutan nga matnag, no amom adda iti mang sipawkin ka. Di ka din? Okay, mangipakita ka na kayo iti pabuya. Brother Bless in Amboy. May kayo man hindi sa ano. Ay, natinig ko ako, Brother Amboy. Ay, natinig ko, Brother Amboy. Amoy lagi nga kapsat, lagi ang anak iti pamati
Amoy na pinagdada dito eh. Kami lagi tinanada niya ako. Nabiruan na itinanaka lagi di sa aso niya ako. Ramboy. Sabi niya. Akin na lang tayo ini. Ako Diyos. So, kita kami dan kapsa. Kaya ito. Itanag ko inibagig ka niya na. Kamutag talaga nga si Pawanak. Ngayon, iba nang kita kasi lang saan nga nakasagana mga isipo ka niya. So, mati, arami dan testing of fire. Testing of fire ko muna. So, basta magkini iba nang kita kini ang buhay physical na medyo pag-alanganin ngayon at tadi natibigyan ko kulang na at tadi natibig sa maso na may masigurado kayo na kayo ngayon magigit kita at lang gawin iso na medyo pag-alanganin na so no, kita nagbuti bagit kanya na masipaw na plata unod din tayo sa timang sipaw ka niya so kastamat ka dyan na terapidot testing at pahay man Mem, akan alanganin jenek nak. So, awan ini tangan po kanya na. So, saan mo magbirukan din na? Akan alanganin na kasi awan ini anak tangan po kanya na. Mem, no ada hindi tangan mo. Sa kanya na din kapagsa. No ada tangan mo hindi siya sino man. So gabo takad talag ka, mabalin mo iti aginana. So awan iti pa naka-stress, awan di pa nagkwadwa, awan di pa nagdanag, gabo ta mabirukam iti nana, iti nalutasan, anang aramidan ni Apo Jesus. Ngayon, nagkwadwa ka, iti uray may sarang na segundo. Saan mo mabiruman, hindi na naman yan ang nagkwadwa. Ngayon, no adat talad mo, mabiruman, hindi na naman yan ang kaputa. Ay, talad ka. Thank you, brother. Thank you, goodness. Sunod na talad mo, kini Apo Jesus. No agtalad ka na ni Apo Jesus, kat natay na itanam, kat may katluhal daw na gumar. May pangako sa di gloria kat nagtugaw iti makanawan iti Diyos. May pasigurado mo't nga agasan na ka. May pasigurado mo't nga waya-wayaan na ka. Bindisyonan na ka. Kinisabat na iti amin nga kasapulang. Kat mga rami di sunat iti pamuspusan mo rin awan ti makitang nga pamuspusan. Mga rami iti wagas mo rin awan iti makitang nga wagas. Mga rami di sunat iti dalan mo rin awan ti makitang nga dalan. So kaputang talagkakin ko na mabirukam iti na kanya. Awanan iti pa nagdwadwa, awanan ti pa naka-stress, awanan ti pa nag-atras. Kaput at ati alam mo dyan ang pasan nga naramid ni Jesus Christ, mabirukam iti na kini Kristo Jesus. Amen? Amen. Praise God. So dahil ito iti kaya ti Diyos, agin na tayo, anya na. Mag-relax tayo, anya na. Agin na natin iti ama tayo mga nakabalin. Amen. Si ayat ni Apo Diyos ng mag-isabsabat ti amin na tanigagay tayo. Tayo suna nga mismo iti nangikabil iti tanigagay iti puso tayo. Isuna iti managayat nga ama tayo. Kat si ayat nga mag-ipapakay ti amin nga kanikabong tayo. Or-urayin na awatan tayo. Amen? Awatan lang. Awatan lang amin nga blessing na hindi ko nagbilad ka kapsat. So insarapan na kami Apo. Pag inanamag ina Apo Jesus, dyan ang pasan na naramidan na adadyayan iti pa nakaisarahan. Adadyayan iti pa nakakatawan iti pasan. Adadyayan iti pa nakaagas. Waya-waya, division. Amin na kasapunan tayo nga maipaay iti biyag. So kung na man, Apo Diyos, aginanaakin ka. Apo Diyos, agtalagkakin ka. Agdipendarakin ka. Agpanurayakin ka. Agpaldalanakin ka. Awan di kayang maramidan na dilaakin ka. Saan na ti pagayatak, ti masurot ko di ka ti pagayatak. Agyaman ang Apo Diyos, ti ayat mo kanya. Nagunod ko ng Apo Diyos, ti ayat mo kanya. So, akin na naakin ka.
Kaya po dyan nalapasan ay narami ni Jesus Christ. Amen. Amen. Nawaya ang magpagtaklar kayo. Anyaman di sitwasyon na gibiyag mo kapsat king gaya pag ginanaka kinahaw Diyos. Kaya titi Diyos na ginanaka yun. Awan ini bumato iti na ito yung nadaga. Matay tayo amin. Itad tayo amin kinihaw. Itibiyag tayo. Praise God. Iti tao ko tayo puding matay ti maminpinsan. At dati pa na ako. Sumangon tayo amin iti ako. Bayat na sinibiyag tayo kakapsat. Itad tayo. Iti ako ti amin. Paginan tayo kinbanan. Ag-relax tayo kinbanan. Agpailanan tayo pa niya. Hallelujah. Hallelujah. Maminsan man pa'y kasi panaginan natin yung ganyan na dawatik man, hindi pa nakapalit itong galmay sa kakapsat. Kung na di Biblia, amin na tumong at agparin tumong tayo man basit kaya ako. Agparin tumong tayo man basit. Hallelujah, Jesus. Hallelujah, Lord Jesus. Oh God, kinbilin mo ako kasi agparin tumong kami di isang mana. Kas panagpakumbabari ka ako, Diyos. Hallelujah. Kung naman ako, Diyos, amin nga tuman, kitag pa rin tuman, itisang mana. At di kami kasi magpakumbaba ako. At pa rin tuman kami ako, Diyos, kasi ibaga ako. Kasi mapakumbaba kami isang mana. Yes, Lord. Ano naging papakumikuman ni Diyos? Ano naging hanggang mawatan ng mga ako, Diyos, sika ako, Diyos, ang mumamin. Kontrol mo amin ha, pumapaspasama kitibiyag ni. Nagpaidalan kami ganunkin ka. Nagpanuray kami ganunkin ka. Nagtalan kami higit ka ako kung saan kami agtuwa-tuwa ka nagitin nga sa ako. Ako Diyos, kararag ko ako itibindisyon mo ay sutang talinaet. Nagkulturo yung may laplapo mo si tibiyag ni itong lamay sa. Hindi nga talo na ako Diyos nga nagkapukin ka ay suti mga iwan hindi panunod pitang lumadaan kami italo na lang kanayon ni tibiyag. Karang ko ako Diyos, hindi na nama. Ngayon sumag talina yung may nagkatulo si tibiyag ni. Iyaman mo na yung ka ako Diyos. Thank you. Tunan ka na yun. Ako siya lang ni ako, itigilipag mo. Itiayak mo ako Diyos. At hala naman matutag ka na kami, hindi pa nakabalik ng mga ramit ni amin yung mag-ahinam. Hindi pa nakabul mo ako, wag lang ako sana na ako Diyos. Sana kami nga bawal na ditipaso, agad sa aming nga tayat na ramit na ditipaso. Yaman kami ako. Ano naman di papaspasama kong iiyak niya. Talinad kami nga ginanakan na ginika ng mga puwiniyak niya. Kaya sa mga bahanan, kititang marigagayang niya lang karang nga iiyak niya. Nasika ako, Diyos makita ni Dirupan-rupa. Kat buwami sika, inuunos di paragbiyak niya. Kat buy-buyahan niya ako, nagitikinas kaya ako, iiyak niya. Nag-imbag ka unay ako, Diyos. Hallelujah! We praise you, we honor you, we magnify your name. At may aming tingkay, di aming ipamadalaw. Kasi kaya di may parabal na ako, umawat itin tayo, kinkinatang mo. Kararang ko mala ako, Diyos. Malibot iti kaubingan nga natin, ang naging ubing, nag-aayam dito ako. Dahil nga makikita na ako, Diyos, nararamitan niya ako. Kas ko nang nahandan ito kapag panawan ako. Nagnagiptan tulad ta, dahil nararamitan niya ako, magiging na nakamingin ka. Babae, hindi pa nagtalagpiran ka na ayaw din ka. Kaya dumaktas na rin yung ubing na makaya ayaw di sa muanang dumaktas na sa lunak. Kaya rin aming na pamilya ditong gabay sa litoy. Talarang ko ako, inibindisyon mo ang tutuloy. Dahil pinatalan na ako, Diyos, nagkapuking ka ay sumabay ng lapulos itong gabay sa kanalang. Nagyaman kami muna. Alawa ako, Diyos. Italagpigin ka, higyan ni amin. Nagyaman kami muna, i-ano ang blessing mo. In Jesus' name. Amen. Praise God. Hallelujah. Glory. Hallelujah. Ikantay mo niya ako Diyos, hindi ka tarong pamadayaw. Padayaw. Hallelujah. Yes, Lord. We honor you. Praise God. Dapat naman tayo palakpak para ganyan ako. Sumunod tayo niya ako, hindi kanta. Oh
Apo Diyos, agyaman kami kanagiti nga parabon mo ako. Kararag ko ngay suwi, dagtali na lang mga idalan manisuo, hindi tunggal may isa ka na kami. Katanyaman nga pera sa hindi kinadalas. Pamawin hindi pamati ni Apo Diyos ang pasay na narangitan Lord Jesus sa Diyang Cross. Amin nga pera sa disip nga. Amin nga rami di kinadalas kit matuprak. In the mighty name of Jesus. Katagyaman ang Apo Diyos. Kaya kung tuloy, na saan nga mabugsak, saan nga matikag, saan nga mapukaw nga panagayat mo. Kaya so di may lang pumus ka na kami. Agina na kami galot iti ay. Nasarakan may tinanakit ka ako. Agyaman kami unay. Agyaman kami unay, galot iti iba. In Jesus' name.